Charot. Hi guys, it's Michelle V and welcome to our YouTube channel, diba? So for today's video, this is the continuation of my video and still Sunday. Ayan. So, yes. So ngayon ay nagbe-bake pa nga ako guys ng chocolate cake. Oh my god, it's torte. Torte. Choco torte. Tapos, while waiting, kasi nandun sa ayun o, kikita niyo ba doon? Ayan, nagbe-bake ako doon. Bale, wala kasi ako nung circle na na ilagayan talaga ng cake ng pang circle. So, ang pinag-bakean ko yung yung aluminum ba, nalagayan ng mga something na pagka nagluto. Ganyan. So, meron kami dyan kasi ang laki. So, sobrang laki niya na square, ganyan. So, yun. So yun, nag-bake ako ng kake. And then, meron akong niluto nung nakaraan pa na pasta kasi may nabili akong sauce for ano ba yun? Bolognese, tawag nila. Parang bolognese, spaghetti, ganyan. Pero, ang ginamit kong, tawag ito, pasta is yung basta yung parang, hindi pang, ito, pakita ko sa inyo, ayan. So, matagal na ito. Nasa ref lang, tapos ininit ko ngayon. At kinakain-kain ko siya. Diba? Ano ako, ganyan. Tapos, wait lang, ayusin ko kayo. Tapos yun, ayun, nagbabake ako doon ng cake. Tapos inantay ko lang yung aking jusawa dahil nga, nag-ayos siya ng aming car for today's video. Kasi may mga bagay na kailangang ayusin. Tapos, inantay ko lang siya kasi, ito pala yung aming panggrillan. Nilinisan ko siya kasi nga mag-grill kami mamaya ng nandito nga ako kasi na defrost ko na yung burger patty yan. Kasi mag-burger kami pagdating niya. So sabi niya siyang mag-grill pagdating niya. Ayan, so yun. Ayan, tapos yes, meron na ako ditong mga hinandang gulay at tomato. Wala pala akong gurke. Hindi pala ako nakabili ng gurke, but it's okay. Okay lang, ganyan lang siya. Tapos may cheese naman dito. Ganun. So, mamaya pagdating niya. So, while waiting, medyo nagugutom na ako. Ininit ko itong natira kong tapos kinakain-kain ko. Bakit ako sa inyo yung aking bake. It's my first time to bake. Here. Nakaraan pala nag-bake ako. Banana cake. Ganyan. So, yes. I'm still waiting. Kasi nag-timer pa ako din ng another 10 minutes. Yung ginawa ko pala kanina, hindi ko na nakalimutan kung ng video. Ayan, so, yun. Kain tayo. May pakita ko sa inyo mamaya ang result ng ating baking. So, yun. Medyo matagal akong walang vlog, no? Kasi, sabi ko, wag muna ako magpahinga muna ako ng mga saglit lang. Saglit lang. Ganyan. Sa pag-edit, sa ganyan. So, yun. At, I'm back now. Charot. Wala naman kasi masyadong mga ganap-ganap. Ganyan. So, yun. So, mga everyday life ba? Ganyan. Tapos, yun lang sa school. Hindi ako lumabas ngayon kasi nga tamad ako.
Kasi kahapon, buong araw kami nasa labas eh. Kaya, yun. So yes, update ko kayo later sa ating chocolate cake. Tumunog na yung timer ko. So, nandito na siya kasi dalawa. Ito yung sinasabi ko sa inyo na aluminum. Kasi nga, wala akong lagayan, wala akong circle na pang cake talaga. Let's check. Ang dami nang check ito eh. Okay. Ito, lutong-luto na. Ito kasi medyo madami. Medyo makapal. Luto na! Patayin na natin. Yeah, okay. So yes, we're going to get this one first. Kasi ito, manipis lang to. So, madali lang yan talaga siya maluto. Yan, dito sa ano. Yan. Itong isa ay, sige, dyan na muna yan siya. Tira niyo guys, oh. Rar! Ay, naka. Wait. Ito tayo sa lamesa. Sige, sa iniwan ko muna doon. Kita niyo ba? This is what it is. Mainit ba? Hindi naman pala mainit ito. Oh! Kita niyo yan? Charot. Ay, first ever baking. Yan. Tapos, wait lang. Nagkagawin. Charot. Ayan. Tapos, ba yan? O, dito na lang para makita ninyo talaga. Ayan. So, this is it. Nilagyan ko ng paper, ano, oh. Oh, okay. Let's... Ang galing kasi pati pang gamitin ito. Oh, sorry. And let's open. Wow! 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 Parang brownies. Oh. Wow! Ooh! Ooh. Wait. Wait sa. Ay, naku po. Oh, yan. Kanina pa ako nagtataka kung paano ko gagawin nang makita niyo ako. Ayan. Ayan na. O, di ba? Nakikita niyo na ako? Ay, nako. Nakalimutan ko yung function ng ano ko. Tapos, you can get this like that in the app. In the gown. Nakabukasan yung tayo ng kapitbahay. Kikita. You know? Wow! It's so moist. Ooh. Ooh. Okay. Gamit ko yung bread knife. And let's... Just a little bit, baby. Happy birthday to you. Wow! Kita niyo ba? Umusok-usok pa. Chocolate ito. Like, may mga ano to. May mga... Anong chocolate? May mga tag ito? May mga anong chocolate? May mga... Iba't ibang klaseng tsokolate. And you see that? It's very moist. And it's very... bango talaga niya. Tingnan natin. Ang sarap. Ang daming chocolate ito.
Meron ako ditong parang spaghetti na ginawa ko. Parang birthday. So, this is my breakfast. Chocolate bake. You know. Ang sarap, ang tamis lang. Kasi nga, ang daming tsokolate. Sarap. Ang galing, walang ano. Huwag mong gamitin. Sarap. Ang sarap, ang sarap. Ang sarap ng binig ko. Mas masarap siya pagka medyo mainit-init. Hi guys! Ayan, continuation na ito nung vlog natin kaya nasa bahay yung nagbe-bake ako, no? So, nandito ako ngayon. Papunta ako ng park. At alam niyo ba kung anong oras na? 5:00 na ng hapon. Medyo madilim ng konti, but yeah, hindi ganun kadilim. Medyo maliwanag pa. Ganda nung ano ko, background dito, no? Yung mga puno. Ay, puno. Tagit. Yung ginawa nilang ano, parang pader ng kanilang bahay is this one. Punta tayo ng park. So, dito ako dumaan sa kabilang side. Which is a little bit shortcut. A little bit shortcut. Tsaka maganda magdaan dito kasi sa kabila ang daming sasakyan. Tsaka madaming people doon, no? Kasi nga ano, everyday hindi nawawala ng customer itong kapitbahay namin na may swimming pool. May swimming pool. Kapitbahay namin may swimming pool. Madaming people. As in, puno lagi ng customer. Ayan. So, yes! Sunday ngayon, guys. At yung asawa ko may trabaho. So, yeah. Nasa work niya na siya. So, yes, ako, bala ko sana magtulog. Kasi lang, nabili ako kakanood, no? Ng mga vlogs, ganyan. Ay, charot. And so, hindi ko malang nabuksan yung ano ko ngayon, yung libro ko ngayon. Ay, mamaya ko yun gagawin. Ayan, so, yun. As of the moment naman, yung school ko, guys, update sa school is okay naman siya at nakakasunod naman ako dun sa lesson, sa topic. At yes, nakakatuwa kasi alam mo yun, alam mo yun, yung pagka pumupunta ako sa mga lugar tapos nakakita ako ng mga German words, naiintindihan ko na kung ano yung sabihin. Ganoon, nakakatuwa. Parang nakaka-amaze na naiintindihan ko na siya. Parang ganyan. So, yun. So, yes. Ayun, naglalakad. Uy, ang daming tao. Nakikita ko na. A lot of people in the park. See you later. Guys, nandito na ako. Ang daming people. Ang daming mga cars. Kasi alam nyo ba guys, kaya dumadami na yung mga tao sa park ulit. Kasi nga, ano na ba, spring na, tapos hindi na ganoon kalamig. Tapos, upo muna ako dito. Nung nakaraan, nandito rin ako eh. Pero hindi ako nag-vlog, nag-video noon. Nandito lang ako nakaupo. Tapos meron doong tira nyo yung guys, apple yan, di ba? Yung pagka nakaupo ako dito dati. Apple yan dati, di ba? Pero ngayon wala pa rin silang mga dahon. Pero pagka malapit na yung kasi pa spring na eh. Unti-unti na yan lalabasan yung mga dahon nila. Ganyan. So, yes.
Nung nakaraan nandito rin ako, eh, hanggang 7:00 ako ng gabi dito. Madilim na, ayan. So, hindi naman gaanong nakakatakot, ganyan. So, 'yun kasi ang dami namang ilaw, tsaka ang daming people. Nung nakaraan nga may naglalaro ng ano, ng tawag dito? Target ba yun? Sa target archery, ayan. Naglalaro ng archery. Target ako. Ano, ayun, may naglalaro ng archery, ganyan. Tapos pininturahan na nila dito yung ano, yung park, yung mga parang obstacle course, ganyan. Bago na yung mga tsura, ganyan. Kasi pininturahan na nila. Tapos pagka pa-summer na ay magpo-function na rin yung waterfalls dito. Tapos pati yung doon na merong ano, nagra-running water. Kasi may mga bata na nag-swimming sila dyan. Nag-swimming din sila dito sa ano, sa maliit na river, ganyan. So yun. So yes, this is may tambayan. Pagka halimbawa, ano, mag-isa ako sa bahay or something like that na medyo nakaka-bored. Charot. So, lumalabas ako. So, ngayon ay maglakad tayo. Naka-charge yung phone ko sa ano. Dala-dala ko yung aking ano. Dala-dala ko yung aking, what do you call this one? Charot. Power bank kasi nga, kakanood ko kanina ng ano, hindi ko na malayan na lowbat na pala ako. As in 9% na lang yung phone ko. Kakanood ko nga ng mga vlogs. Ganyan. Pagka natutuwa talaga ako, yung attention ko napunta na lang doon. Kasi pinapanood ko. Ganyan. Tapos syempre pagka natapos na, edi maghanap ka na naman ng panibago, diba? Ganun ako sa bagay. Okay na din naman kasi ano, hindi naman siya everyday. Ganyan. Punta tayo dun sa kabilang park. Try natin. Aha, okay. Dito tayo naman sa kabilang. Aba, merong camper van. Pagka pa summer na guys, mas maraming people dito. Tayo sa tulay. Tingnan natin guys kung may ibon. kung may isda. Walang isda. Walang isda. Dati may yelo yan. Nag-yelo to eh. May naglalaro doon guys. Yung tatay tsaka anak. Ano meron dito? Inaayos. Okay. Dami naglalaro. Mga bata naglalaro ng basketball. Charot. Ano? Naglalaro sila. Alam niyo guys, ang WW, yung triple W is BVV. BBB Punk, EU, minus, beach, punk, DE. Punk. Punk. Ganyan. Wow. Look at that. Nakikita niyo ba yan?
Naayos yata nila yung ano. Poke. DE. Charot. Oh, daming people. So, syempre, not allowed to have some video to them kasi nga, there's a lot of kids here. Naka-red ako na ano, full Uber. Sa asawa ko to eh. Ginamit ko. Umuwi na yan. Pauwi na yung mga kabataang Pinoy. Wow. Gusto ko nga doon. Ay, dahil umuwi na sila. Punta tayo sa swing. Guys, I'm back. Guys, nandito ako ngayon sa river. Bumaba ako dito sa river. Tsaka, maano kasi mababaw yung tubig. Dati guys, kaya lumawak dito. Kasi yung tubig, abot yun dito sa taas. Dito sa taas na yan, abot yun sa dyan. Dati, nung umulan, nung pa-winter time. Ganyan. Ngayon, ayan na. Tapos may nagtago doon na parang daga. Ayun, malamig yung tubig na yun. Walang isda eh. Nung nakaraan, doon sa kabila may mga isda akong nakikita. Ay, sabi sa akin ng kaibigan ko dati, ayun daw yung mga rainbow fish. Eh, di ba kumakain ako ng rainbow fish? Sarap kaya ng rainbow fish. Pero ano daw yun eh, pinsan ng pinsan ng salmon. Ng salmon. Ganyan. Ang ganda. Hindi ka naman dito matatakot guys kasi wala naman ditong snake. Yes, walang snake dito sa lugar na ito. No snake. So yun, ikot-ikot lang ako dito. And sisimulan ulit sila maglaro-laro. Yeah, I'm planning to have a TikTok here. Wait lang. Charot. Galing ako dun sa may taas, sa may highway. Lakad-lakad ako. Baba na ako ngayon. Ang lawak kasi itong park na ito, guys. Pagka nilakad ko ito, guys, nilakad ito ng padiretso doon, ay madadaanan ko rin yung bahay ng kaibigan ko. So, pero hindi tayo pupunta doon dahil nga pag hapon, hindi hapon, gabi na. So, yeah, so let's go back. Let's go back to the place where we belong. Charot. Nahiya akong itaas-taas tong aking phone dahil there's a lot of people. Kung maririnig nyo sa background ko guys, a lot of people flying and I know it's kinda choy. It's kinda weird for them na may nagsasalitang ganito. Diba? Oh, parang mga lang, sungay ng Bambi. Sungay lang. Yeah. Hi guys! Nandito na ako, naglalakad na ako ngayon pabalik na bahay. And this is the way home. See that? That's the way home and there's a lot of people out there. Yeah. It's green na. Dati white because of the snow and now it's back to groon. Ayan. At hindi na gaano malamig yung panahon. Ayan. So, yun. So, and that's it for our vlog for today. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. Wala lang masyadong ganap, but yes. This is me again. Vlogging. Charot. Ayan. So, yan. Yes, thank you guys for watching and please subscribe if you haven't yet and I will see you in our next one. Always smile. Thank you so much. God bless us all.